So welcome back mga kabogs and welcome back sa aking channel. Welcome. So for today's video naman, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng ganito. Subscribe animation button. Pero hindi lang siya simpleng subscribe animation button. Bakit? Kasi kung nakikita nyo, yung pinakita kong animation button na subscribe animation button is personalized siya. Personalized means ang makikita dun sa animation button o subscribe animation button na lalabas dun sa mga videos nyo is yung picture or screenshot ng channel ninyo. Di ba maganda siya? Kasi nakita ko lang din siya sa mga ibang sikat na YouTuber na parang personalized na yung subscribe animation button nila. Meron naman kasi yung mga nada-download sa YouTube din na mga animation buttons na parang generic na halos ginagamit ng lahat. So, naisipan ko or nag-search ako kung paano gumawa nga or paano gawin yung subscribe animation button. So, ayun nga. Ituturo ko nga sa inyo sa video ito. Pagpasensyahan nyo na lang kung medyo magulo yung instructions ko dun sa video. Sana masundan nyo kasi first time ko lang din siyang ginawa actually. Itong ipapakita kong video sa inyo is first time ko lang din siyang gagawin. So, bear with me kung medyo magulo siya pero sana maintindihan nyo. So, without further ado, English, mag-proceed na tayo sa ating video. So, ang gagawin ko ngayon is punta ako sa YouTube. Ang gamit ko ngayon is yung account na iba para yung ibang account na hindi nakasubscribe dun sa channel ninyo. So, punta kayo sa channel nyo. So, ito sa akin. Then, i-screenshot nyo yung YouTube channel nyo na hindi nakasubscribe. Then, pindutin nyo yung subscribe. Then, screenshot. Then, pindutin yung notification bell. Then, screenshot. Yan. Ngayon naman, ikakrap natin yung mga na-screenshot nating image. So, ito. Kukunin lang ang part lang na kukunin natin is yung channel name natin. Yan. Tandaan nyo lang dapat pare-pareho yung sizes ng mga ikakrap natin. So yan. Tapos next naman is yung nakasubscribe na tayo. Then next, yung nakaklik yung notification bell. So ayan, na-save na natin silang tatlo. So pumunta na tayo ng KineMaster Pro. Ayan. Then pindutin natin yung plus sign, then 16:9 since YouTube tayo. Una is maglalagay muna tayo ng background. So background, kahit anong kulay piliin nyo dyan since papalitan din naman natin siya ng green background since dapat green background yung gagamitin natin. Unang white, check. Gawin lang natin hanggang 10 seconds to ating background. Yan, okay na yan. Then next is pumunta tayo ng layer. Then media. Then kunin natin yung screenshots natin na ginawa natin. Una, yung screenshot hindi pa nakasubscribe. So ayan.
So wait, palitan na muna natin yung background. So pindutin nyo yung background, yung white, tapos yung green. Yan. Yan. So after nga nung pagpalit ng background, ilagay na natin yung unang screenshot natin. Then, after nga, isunod naman natin yung dapat i-overlap lang natin. Then, isunod natin yung pangalawang screenshot, which is yung naka-subscribe na may bell button pero hindi pa naka-on. Yan. Then, forward lang natin ng konti ito. Yan. Tapos, punta tayo ulit ng media. Layer, media. Then, yung last na screenshot, which is nakapindot na yung notification bell natin. So, ganitong itsura niyan. Masyadong matagal itong isa. I-adjust lang natin to. Yan, para masyadong matagal. Ganitong itsura niya. So, next is, dapat yung unang picture natin, yung ito nakikita nyo na wala pang subscribe. Pindutin natin. So, pindutin nyo yung unang image na ilagay natin. Extend lang natin ng ganyan. Then next is pindutin natin. Check. Tapos ibaba lang natin siya ng konti. Yan. Then, pindutin natin yung susi. Yan. Tapos, itaas natin siya. Check. So, tingnan natin kung paano yung animation niya. Ayun na on. So, kung gusto nyong bilisan yung animation is i-adjust nyo lang siyang yan. Mix-in lang natin. Tapat lang natin siya doon. Same with dito. Ayan. Iksian ko pa, gusto ko mas nabilis. Tingnan natin. Ayun. Mas nabilis pa. So, mas maiksi yung picture natin is mas mabilis yung galaw ng animation natin. So, since subscribe button lang naman to, mas maganda, mas maiksi lang. So, ayun. Ngayon naman, bad natin ng konti ito. Ngayon naman, lalagay tayo ng yung cursor. Yan. Itapat natin kung saan lalabas yung pangalawang picture na subscribe na tayo. Then, punta tayo sa layer, sa overlay. So, nakapag-download na ako dito ng mga cursor na gagamitin. Yan, mag-download na lang kapag wala pa kayo.
So, ang gusto kong gamitin is yung ito. So, i-check lang natin. Yan, i-adjust lang natin yung laki niya. Yan. Yan. Check natin. Yan. Then, next naman is pindutin natin yung cursor ulit. Then, yung susi. Ay, mali. I-undo. So, ayun, i-adjust nyo na lang yung kung kailan lalabas yung animation na cursor dun sa picture. So, ayan, sakto na siya. Then, next naman is pindutin nyo ulit yung cursor, yung tatlong dot sa gilid, sa left, sa pinakataas. Then, i-duplicate nyo lang. Yun. Then, yung duplicated is yung i-adjust nyo dito sa subscribe. Sa notification bell naman. So, ayan. I-adjust na lang kung magtugma-tugma yung ating cursor at saka yung animation button. 5. Nalit tayo sa animation button. So, dapat i-adjust natin ito dito. Okay. Check natin. So, ayun, sakto na. So, next naman na gagawin natin is maglagay tayo ng mga sound effects. Tignan lang natin, sound effects. So, may mga sound effects na ako naka-download dito. Mag-download na lang din kayo kung wala pa kayo. So, punta tayo sa audio, sound effects assets. Tapos, ang gagamitin ko dito is yung mouse click. Yun. Yan. Add ko lang. Then, same with dun sa button. Sound effects. Mouse click. Add ko lang din. Check natin kung magkatama sila.
Yan. I-adjust ko lang yung volume niya ng 50%. Dun sa isa. 50%. Yan. Tapos last na effect na gaganap na is yung bell. Dun sa bell button. Sound effects. Ilang tayo dito. So yung 1 na lang siguro. Yan. Adjust ko yung volume para di masyadong malakas. Gawin natin 50 lang doon. Yan. Tingnan natin kung paano. Yan. So, i-save na natin siya. So, ayun na nga mga kabogs. Naturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng personalized subscribe animation button. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, sana na mag-subscribe ka na. Click mo na rin yung notification bell or mag-like ka na din, mag-comment ka na din kung ano yung mga gusto mong matutunan na gusto mong makita sa aking channel. Okay? That's all. Thank you and see you sa aking next video. Bye.